Okay, good morning guys and girls. Thank you sa pag-add sa akin sa Lightbox. Now, I would like to introduce you dito sa Toon Boom. Before anything else, to those na wala or wala silang Toon Boom na naka-install sa kanilang mga units, laptops or desktops, this is the website where you can download a free trial of this. Usually, it's a 30-day trial. I had mine tried siguro kaya nabawasan to, or ito ngayon yung ino-offer nila. 20-day, 21 days. Anyways, so ito yung download site, download page for the trials ng Toon Boom. Aside from that, we will try to coordinate with the IT team ng CIIT para maka-access din kayo using our school email. Here on this download, trial download, gamitin nyo na lang muna yung personal email ninyo, no? Para pagka in-install na kayo ng with license, using our school email para hindi na magka-conflict. Okay, so again ha, ito yung download page noong free trial. I advise na you use your personal emails here, not the school email, para naka-reserve na yung inyong school email for the license version, which is will be coordinated with the IT. Okay? Next, bago tayo gumawa or magbukas ng Toon Boom, for example, na-download nyo na, na-install nyo na, you're ready to go, bago tayo magsimula, create a project folder. So, medyo pabaliktad to. So, kailangan gagawa ka ng project folder. Though merong prompt or magpo-prompt sa'yo na magke-create siya ng project folder niya, it's better off na ikaw ang mag-create ng project folder para alam mo kung saan located yung folder na yon. In this example lesson, I have created the project folder muna dito sa desktop just for the purpose na madali nyo siyang makita. Ayan, so I have named it as such. So dito ko ngayon idedirekta yung aking magiging start na project or paggawa ng project, yung initial. So what I'll do next is this. I will now go to my Harmony. I can just type in here Harmony. So ayan yung kanyang icon. I also have it on my taskbar. Pwede ko na ngayon i-click yan. And then eto ngayon, magpo-prompt na siya. Hey, so here, camera size, yan muna puntahan natin. Let's set it to a 1080. Yan, 24 frame per second. Yan. So, kikita nyo na yung size and default. So, there are other sizes there. Pero for now, let's just use what is yan, on the first choice. Next, create a scene. Ito yung pinaka-file mismo, di ba? Pero ito yung sinasabi ko. It's better off na ikaw, ayan o, siya ang nagbibigay sa'yo ng folder. So, it is better off na ikaw ang gumawa ng project folder prior to opening it or bago mo buksan. Then, go to the location of that folder, select it, and then I'll just press select folder. And then I will name this. Let's say intro. Dito walang space, automatic. Nilalagay niya ng underscore na character. And then lalagay ko lang practice. And then I will click the create scene. Okay? Now ipapakita ko lang class before we go to the actuals. Neto, no? Papakita ko lang muna, minimize ko lang. eto na siya. Yung project folder ko kanina nagkalaman. Pero ang laman nun, so remember, pinangalanan ko yung scene kanina na intro practice. Hindi siya nag-create basta-basta ng Hindi siya nag-create ng file. Nag-create siya ng library file. At pag binuksan ko yan, meron na siyang mga subfolders. As you can see, wala pa dito yung pinaka-file. Bakit wala pa dyan yung file? Kasi, going back to Harmony, hindi ko pa din to sinesave. I haven't saved this. So, what I'll do, I'll go to File, and I'll do the save. Then, dyan pa lang siya gagawa ngayon ng actual Harmony file. Ito. I'll go back to the folder. Ayan na, oh. So, from the intro practice folder, makikita ko na ngayon eto siya mismo. So, eto ang Xstage. Yan na ang pinaka-file extension niya. Okay? There are some things here that we will discuss later on as we encounter it. It's preferable that way. Okay? Para mas maintindihan natin with actual examples. So, now I will close this project folder. And let's proceed to the scene. A little more technicalities. Konti lang. Ito ang inyong UI. Now, to introduce you to the UI, makikita ninyo, itong UI ay may several windows. So, to those na nag-2D na from the start, kung maaalala nyo si Animate, or yung UI layout ng sa nagbi-video edit, Adobe Premiere, or After Effects, may similarities ito. Sa Animate lalo, you have a stage here, you have a timeline here, and then you have your other tools here. Pero ito, these are also windows. Ang windows or windows ng Toon Boom for tools and tabs ay very customizable. So that means, hindi ito permanent layout. I can add. For example, kailangan ko ng top view. I can click this plus, and then I can click the top view. Kakaroon ako ng top view na tab. Pero, I can click this tab ng top view, and I can move it somewhere else, for example, dito, and you will see magkakaroon ako ng panibagong window for the top view. Then I have my window for the stage. So that's how customizable this is. I can close this. Ayan. Next, as you can see, or kung napupunan ninyo, whenever I hover, pag tinapat ko tong cursor ko on a certain window, nagkakaroon ng pula na border. That means, kapag ka pumula yung border niya, that means that window is active. That means I can click settings from that window and I can interact with its buttons. So, yun yung ibig sabihin yan. Initially, pag in-install ninyo ang inyong Harmony, wala yung ganyang function. So, nasaan yon? I-click nyo ito, Edit, Preferences, and yung shortcut, and then dito, i-check lamang natin, Focus on Mouse Enter. Pagka tayo ay naka-focus on Mouse Enter, yan yung mag-aalaw sa atin that whenever we hover, we activate the window. Kasi kung hindi naka-check yun or hindi active ang focus mouse enter, wala. Ikiklik mo pa ang view para mag-activate. Ikiklik mo pa yung window na to have it activated. Okay? Yan. Next. So, makikita ninyo dito, we have our Windows and Tool Settings. Magkakasama sila. So, let us go to some simple shortcuts. The Photoshop, doon sa mga familiar sa mga Adobe shortcuts such as zooming, spacebar, control spacebar, that's still a zoom. Control, sorry, Alt spacebar, that is still a zoom out. And then spacebar, click and drag, that is still a view pan. So there are some shortcuts that you can still use if you're coming from Adobe. Okay, next, mapupuna din ninyo rito, class, on the bottom view, you have your layers and your timeline. Okay, alam ko sanay kayo sa layers, pero ang Toon Boom, bukod sa may layer siya, meron din siyang, this is what we call the node view. Ito ay nodes, so node base. Yan. Later on, gagamitin natin ito, or most of the time, itong node view na to ang ating i-access. No? Which is a lot more easy to manage kumpara sa layering. Okay? I'm not saying na hindi na natin gagamitin ang layers, still we will, pero you will be more faster here with the node view. Okay? So, ito muna yung intro video natin for Toon Boom. On the next video, we will be discussing the drawing tools niya and other options. Okay, see you later.